Sa sementeryo may nagsisigawan. Noong aking tingnan, nandyan si Kapitan at mga kagawad. Lahat may hawak-hawak, manok na panlaban, malakas pala ang pustahan. Aking tinaya, hawak kong pera, 8,000 na ayuda, nagsimula ang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, mukhang patay na. Doon ko'y tinaya, 8,000 kong pera, naku lumipad na. Diyos ko maawa ka. Ang perang pambili ng gatas, gamot, bigas ay nawala. Sa aking daan, pauwi ng bahay, may nag-iinuman. Ako'y niyaya sa isang lamesa at pinapili pa. Ano daw ang gusto ko, gin ba o saming, Red Horse o Emperador? Ako ay uminom na at kumanta pa ng manok na pula. Doon naman sa kabila na isang lamesa, may tungits din pala aming mga asawa. Ang lalakas tumaya, libu-libong pera, ito'y galing lahat sa aming ayuda. Mga tambay pag nagkapera, sa subal at inom lang mapunta. Ngayon ubos lahat aming pera, walang-wala na. Kami naman lahat ay nakatunganga at sisisihin pa si Kapitan at Mayora. Hindi na kontento sa bigay na ayuda, kaya kami magpo-protesta, pasaway kaming walang kwenta. At ngayon'y tinamaan na ang lola at si lolo. Buntis kong asawa ay positive din siya, pati mga bata ay umuubo na. Ang kapitbahay ko na COVID din sila. Diyos ko sana'y maawa ka, kami sana'y patawarin na. Diyos ko sana'y maawa ka, kami sana'y patawarin na.